Nga ako ng baboy. Wow! Ang sarap niya, napusak. Talagang masarap ito. Wow. Wow. Busy ang mga cook natin, ha? Kaya mo yan po? Oh, video mo si Kakao, para ano? Medyo may kaka. Oh, para hindi siya umiiyak ko. Tsaka si Bonbon, yung video mo. Oh. No! Ayaw! Say hi ka! Kabalens! Vlog! Okay. Kabalens! Abales vlog! Okay. Tirahin ko daw si Mami. Tirahin ko si Mami. Kabalayans Vlog. Okay. Galing. Mga Kabon! Ini. Alam ko nandiyan si si Apong Goryo. Ha? Apong Asak. Pamuwi muna. Yes. Siguro magbabarong. Magbabarong. So ito yung mga nagayat na. Mga gulay. Okay? Pakita mo. Sige. Nalagay na yung isa, yung gabi. Gabi? Ni Apo. Nandun na sa kumukulo na. Para masabay maglambo sa baboy. Kumusta mo si Apo Ramon? Si Aya po Ramon. Ang mga anak mo. Nagalit ako kanina, sorry. Ayun, yan ang maganda. Nagsusorry. Sorry na lang. Pag nagkamali, sorry. Sa ikot yung mga kasister ko, si Pastora Pat, si Brother Arnold, Okay. si... Para makita nila yung vlog na to. Kahapon inano namin sa kanila yan. Okay. So sinabi mo Sir sana Marie. ngayon, isa-shoutout mo sila. A few moments later. Nga ako ng baboy. Wow! Ang sarap niya, napusak. Talagang masarap ito. Wow! Masarap yung tanghalian. Oo. Si nanay nasaan? Hindi ko napapansin. Alikad din na dito. Saan? Ba, tulog na yata. Tulog na. Yabi na ka pa? Ayun. Ang pinakamaganda kong nanay sa balat ng lupa. Say hi. Ay. Po. Ganda ng baboy, no? Talagang maganda. Ganda yung Ang baboy. bumibili maganda. Kailangan maganda rin ang binibili. Wow. Busy ang mga cook natin, ha? Kaya mo yan po? Ang tawag dito, legendary. Aliwa na naman yung doktor ng mo, Oh? Nagpalit akong dalawa. Marami yan eh. Ganda ng baboy. Binibili niyo ako ng duster. Masarap siguro magpinito tayo ng ilan dito, Jo? Magpinito na ka? Saan prito ma? Oo, sige. Ang dami niya, no? Pangiwa mo ko. Iya. Yan, ipirito natin lahat yan napusak. Iwain mo ng tatlo, yan. Tatlo lang yan, tatlo. Si Apong Goryo. Pa. Si Apong Goryo. May bisita tayo yata, no? Si Apong Gorya. Dito siya manangalian, umuwi. Okay. Kamay mo apusak, ha? Lumalaban. Yeah. Yan. Sige, isa pa. Yun, binigay. Dalawa. Ayan, Ay, lagay ko. dalawa. Magiging dalawa pa to. Saka po. Sap! Kamay mo. Isa niya pala yun. Itabi mo yan. tabi ko to. Ipipirito natin yan. Patitugin ko sa inyo yung crispy pork chop ko. Ay, tito. Oh, wala na po nga sa? Ang dami pa. Wala na raw. Wala na yun. Say hi, Dan. Say hi. Kilo. Oh. O ito. po. Nasaan yung Pirito na pipirito? yan po. Yung pipirituin ko. May isa pa ata. Apusa. Ito. Tatlo yan eh. Yun, no? Sige, tabi mo dyan. Saglit ako mapipirito yan. Oh, yung gandos. Dito na lang yan. Ay, yung gandos pala. Yan. Lagay mo dyan. Nanapit ang malaking kaya. Brian ko. Yan ang masarap. Malapot yung Nakita no? mo na? Malapot yung sabaw pa may gandos. Ay, mabaldugi kaya kayo. Okay na? Ay, wow! Sana all. Wow, sarap ng gandos. Sana all. Dami. Something daw, oh. May buri ng ma, PCP, di ba? Yeah. Anyaman niya
magsiganta po eh. Ayan, nakita mo pala yun. Basta iboss hapon Ano yung po, ano malaki, magsisigang, masarap. Kapang sabaw. No, kailangan may sabaw. Yung cook namin ngayon, special. Si Mayora. Masarap magluto Si ng Mayora. sinigang. Si Mayora. Yung manugak mong mabait din. Ay, mabait Si yan. hindi siya po nga sa ang nagluluto ngayon. Mm. Ilang po ang Siya taga-himay. Assistant lang siya pong asak ngayon. Po ako ngayon. Kamukha ko ng assistant. Ang puti nyo sa camera, oh. O, ang Ang puti puti natin nyo. daw sa camera. Ang ganda. Yung anak ko, i-video ko. I-video ko yung anak ko. Say hi, baby. Say hi. Kabalens! Kabalens vlog. Subscribe po. Subscribe po. Magaling, magaling. Hoy, Bon! Kabalens vlog! Oh, wala. Mapla pa ka ako. Tayo ngipin. Hindi natin mabigkas yun. Subscribe. Ano? Daddy, only bye. Daddy! Oo. Daddy! Tara, tanda ka pa. Huwag ko na may sak niya po sak. Kaya po nga sak na. Kung ano saan kang bisikleta mo? Wah, sige. Para may sana na lang. So, Ina. yung malaki. So, pag magpiprito po tayo ng pork chop, no? Tatlo lang yung ingredients. Asin, paminta, tsaka konting bechin. So, lulutuin natin to sa high heat, no? Tatakpan natin para yung kalalabasan crunchy siya outside, juicy siya inside. Di ba masarap yung pinirito kong pork? Walang kupas, no? Kaya lalong gumaganda si Boss Apple, eh. Yung malaki yung ano, no? So, nakasalang na po, no? Yun, no? Ito natin. Yun! Lumalaban! Yun, no? Nagpe-prepare na sila, oh. Kakain na tayo. Oh, kakain na tayo, sabi ni Mayora. A few moments later. Yun, no? Yun, no? Yun, no? Galing niya makasalaba. Yun, no? Kanay pa kilala. Mana, my friend? Manang, kain na. Baka kain ka ulit. Babu asak! Ang layo ata, kaya kaya po nga, sak, dudurot na yung dudurot. Nagpalaguya pa ata. Wow, ito. Ano? Ayan, yati. Manang enak. Oh, daddy. Pero nga sabi, pwesto mo. Di ako magpwesto. Dito ka muna. Baka namin para bibong mo. Ano pa ang niya? Tamas ko kung nasin. Oh, thank you. Boss, kumakain ka ha? Alit mo ati sabaw. Kumakusap po natin. Makakasan mo kayo na po sak. More sabaw asi. More sabaw asi. Ganyan na. Pang. Mukhang wala pa. Libre sabaw. Dalat po ah. Ako naman niya po nga sa hindi akong kain ngayon. Sak.
Mukhang may bating mo. Ha? Gusto mo si Aksi? Walang problema. Hindi naman kami sexy. Ala. Parang Marina. Ate, that's you. Alam ko ba first? Parang siya na. Kaya Ang daming traum. Shoutout mo si Abramo, kumakain na tayo, hindi mo niyayaya. tayo. Kain po. Wala mo, sarap ng ulam namin. Ang paborito mo, sinigang na Basta baboy. itong pimpla mo ako. Ang baboy. Ang ba, may karakas? Nakalagi eh. Kaya yung ulit. Kaya sabi na, napabili mo kayo, wala sige mo. Wala yung nagsinibaya naman kami ito. Namagisan yan. Tanagan kayo bukas. Ayun. Kain ka na, boy. Manakay na. Ha? Po, masarap ang sinigang ni Apo, yung sinigang na baboy. Kumakain ka ba? Sinigang din yung ulam. Sinigang. Sinigang bango, 10 paro. Pareho tayo para ulam, ano? Mama. Ha? Kasi nga kung big baby kami. Basta pa si ano, no? Si Kuya Kiro, tapasa. Alam mo na. Ha? Kumusta ka dyan? Yung si Kuya Kiro. Yung asawa mo, si Ate Fer, si Boy, Ah, si Rowena, yung nasa Kuwait. ba? Kumusta ka? Asawa ni Manuyang ni Boy. Regan Diyos? Hindi mo ang gandit mo? Yung juice mac. Ay, kumusta ko rin po yung pamangkin niya pura mo na may sakit. Ngayon nasa ano na, dito sa Pampanga. Sa Pampanga. Buwa pa na Sa Sapang Bato. Balik ko ng asi, mama. Hatyaye. Like more. Ang shoutout ko pala yung mga tao ko. Umuulan ngayon. Si Kuya Tonet. Si Parimbong. Si Renzo. Si Buboy. Si Tonyong Bayawa. Tsaka si Paquito Diaz. Ah, bala ko. Manyadya pa ng pirito ka ako. Hindi naman. Lumingi ng pirito. Shoutout ko po si Dara Mitriang. Wala yung dalamitri. Ako nanonood ng vlog natin. Si Dara Mitriang. Sino na doon Si yung... Dara Taba. Dara Baby. Sabi naman tayo. Si Bapandok. Sabi yan. Si Bapandok. Ba? Ay, kung mama na yung inuman kita kilo. Ay, manang. Ay, ma. Ay, Sabi lang, yung naman dito din si... sa loob. Di mineral. Sabi niya. Ay, itong gusto ng apo ko. Gusto mo ito po? Kaya po yan. Ito? Gusto mo? Ewa. Ewa, sarap yan. Sarap. Paro. Ang dami pa nito. Matak na ng etel ka na niya. Hindi pa natin, oh. Ilang kilo to? 3 yata. O 5. Ilang kilo to dyan? Oh. Kaya pala kahit Ay, tanong hindi man na kay natin. Kati na. Kay Kati na. Hindi na Kati. Kati, shoutout sa'yo. Punta ko dyan. Oh, maganda yung mga bags mo. Nag-i-enjoy sila. Minano ko na eh. Ang laging tinitignan, katabi na tutulog, niyayakap, baka mawala. Kahit walang laman. Kahit wala laman. Minsan napapanaginipan pa. Mukha niya man, makaduak ka mo. Ilan ang kapatid mo ang pungasa? Ilan kayo Bali, anim magkakapatid? kami, anim. 6. Ilan pa yung buhay? Nakalimutan mo na yata. Ito kami, ngayon anim. 7. Kaya namatay yung panganay niyo na. Si Bong ay Tatlong lalaki. tatlong babae. Yung bakla, ay, si Junjun, si Ricky, si Piro, si Ah, Nate, si Aber, Yako. okay.
Gusto nyo si John. Kinukumusta nga pala yung kapatid ko sa Patling. Oo. Ay, sa Kalangitan. Kalangitan? Sana maabot itong ano ko. Abot yan. Kahit sana, abot yan. Basta may internet. Sila meron doon. Meron. Sa Kalangitan, sa Kapas. Alam ko yun. Kalangitan, yung sa Oo, dulo. oh, sa dulo. Nakarating na ako doon. Yun yung kapatid ko, yung Sa Kalangitan. tatlong panganay. Jessica! Si Abek. Di ba, papunta kang Kapas, kakaliwa ka doon sa intersection, naakit ka doon. Nakit ka. Dulo! Sa dulo. Oo, buntok na doon. Di ba, Alam tinatapon mo yung yung basura? Papang Odoni. Sasama si Manang o maiwan? Sasama. Ah, siya magdadrive. Kompleto po ang saktang papansin mo. Ang benye. Salamat po sa tampo. O, mamayang gabi, dito tayo, magpapos. Sabihan mo, paano dagdagan? Magbablog tayo. Yung gulay. Nani nga lang. Baka kulang yung gulay, tignan mo. Tinambin sa Quintero. May baboy Kompleto. ka. Repolyo. May baboy na po. Wala na tayong beans, di ba? Ali, repolyo. Ati na. Pwede Gawa tayo. tayo juice, juice. Mag-juice tayo, hindi na. Hoy! Ay, meron pa Ingat. ako ng Pabalat! Sa paripolyo, tsaka pabalat. Ingat, ingat. Magbibita ka ng pansin. Ay, bulungan pa ng baboy. Yes? Sarap. Ah, stop ka muna na. Sasakit yung tiyan mo. Maya-maya, after 30 minutes. Okay na. Sasakit yung tiyan mo na. Tapos, Langaw mo. Yung sa inyo. sakit-sakit, hirap. Na? Hoy! Yung babing pamulutuan, tabang. Alam mo yun nung nagtatrabaho si Bapandonik? Oo, dun. Doon sila. Di ba yung basura? Doon sila Abek. Doon sila ano sa O, kumusta pala si Bapan Tony? O, kumusta na siya ngayon? Bapandonik. O, sa, Donek, sa kumusta ka nakatira? pala? Diyan, sa Mandane. Kaya lang nagtatrabaho sila sa anak niya yung nagaan ng mga manok. Malakas yata ang kita Oo, ngayon. malakas na yun. Busy sila ngayon. Ano kasi Ah, pangalan kung gusto niya, magtatayo tayo ng manukan din. Chocho-chocho tayo. Ay, O, pwede? Pwede kayo? pwede. Ay, ako Hindi, hindi. Ay, sa likod, maluwang pa yung lupa ni nanay sa Ay, likod. ayaw ko. Magtatrabaho tayo sa Naghihintay na lang kanya. ako pera sa inyo. Wag na ako Ay, hindi, tingin-tingin Manager ka ka po, lang. manager. Ay, ayaw ko yung manager. Ayaw niya yung manager. Basta ikaw manager. Ayaw manager. Kanak kamay mo siya pungasa. Ayaw ko, ganyan na lang. Oo. Magbablog na lang tayo no, araw-araw no. Oh, vlog. Ito, vlog na lang, no? Yan, gusto mo yan. Yan na lang na pa. Opo, sa kumakain. Oo. Ano, yan ang gusto ko. Kaya lumobo yung ano natin, Nung yung nagkasakit katawan ako, natin. pero ngayon nagtatrabaho. May bunga na naman yung ano. Alin? Ay, oo, yung Talong, oh. talong. Yakap si. Bukas ng umaga, torta tayo. Na? Ay, Tortang talong, tsaka guts ng kalabaw, tsaka tuyo. Yon. O, abangan niyo Pansit yung mamaya. vlog namin bukas, guys, to. Dito ako matutulog. O, dito ka matutulog ngayon, no? Matutulog ako ngayon. Bea, mamasyal ka dito. Ay, Bea! Yung girlfriend ni Jaya, no? Girlfriend ni Jaya. O, pasyal ka rin rito, no? Masyal ka, magpansit kami ngayon. O, yun, no? Halika, Para masyal makasali ka namin Ay, dito hindi sa na vlog. umulan. Papuntahin mo, tawagan mo. Pwede siya ngayon, mamasyal sila. Mamasyal kayo dito ngayon. Oo. Maraming lulutuin mamaya, Bea. Pansit. Magluluto ng kalabaw, yung paa ng kalabaw. Oh, sisigang din, no? Yung kalabaw, kalabaw. Oh, merong kalabaw sa rep. Pagkatapos natin kumain ito, pupunta kay Ate Esther sandali. Mamaya na pupunta, maaga pa, 12 pa lang, oh. Di ba bibigyan ko ng Happy. Saka may bibigyan ko sumang kay Ate Esther. Sandali lang ako. Itain kita mamaya, be. Ang dami pa, oh, hindi man Kakain tayo ng ako. kasi. Hindi man na ano. Oh, ang dami, oh. Alam mo. Mapapagdala ko si Mark Ramon bukas na. dami. Ayaw, magtabi ka. Magtabi ka. Ang dami, oh. Tingnan mo. Tatlo raw. Lalagay ko. O, 3 kilo yan. Lalagay ko sa... Hoy, ito ano natin sa... Ano? Sa... Sa South Point, hindi pwede po yan. Maganda ito, masarap pirituin mo pa to. Ano kaya prito ko pa Prito po, may ah, pati. pwede yan. Kayo may taba na yun. Ano po, yabi ako na yun. Prito mo. Yung kapaya, ietel. Yung polio. Kadami pa niya, mga 1 kilo may pa to. Oo, bibigyan ko. Apong kapaya! Ba't di ka bumalik? Oo nga, Sabi ako ko dito ka kabaya. manangalian pagkatapos mong ginipit yung ano, halaman. Bukas ha, pasok ka para pinagtabi kita ng ano,
Sinigang. na baboy. Tikman mo ang sinigang ni Mayora. Masarap. Linuto ni Ako. Makaulit-ulitan mong magluto. Ay, oo. Oo po, ganyan ang ano niya. Bibili ako kay Marta. Kalabasa at saka sitaw. Yung sitaw na, Oo, di ba masarap binigyan ako yun, kanina? Yung nagtinda ng peanut butter. Tanghalian. Bukas umaga, almusal natin. Torta naman, tortang ala. Yung niluto ni nanay. Tortang talong. Talong. Tapos may guts pa ng kalabaw dyan. Oo, dami pa. Ang torta po, nilalagyan ko ng sibuyas. Baka natin, ang dami dyan. Saka konting harina. Umarap ka sa camera. Ay, Pusak. ganyan ako magluto ng Yeah. ano. Baka kaya ng mga televiewers natin, mga viewers, hindi natin pinapansin. Salamat po sa panonood. Ito po, ganyan po pag ano ko sa bukas sa tortang talong. Ganyan. Oh, Thank you po. Ingat-ingat po kayo. Bye-bye po. Babay po. God bless po. God bless po.